Hello guys, welcome back to my channel. Meron tayo dito guys na Nissan Urban 2014 model. Bali guys, ang problema nito, nahirapan siya magpa-start sa may susi. Yan, di bali lumalagatik lang daw. Bali ito guys yung may-ari, tanungin natin guys kung anong napansin niya sa sasakyan niya guys. Sir, anong napansin mo sa sasakyan mo, sir? Mahirap siya mag-start. Apa. Pinagawa ko yung starter pero pinadala sa akin dito nung gumawa. Dahil yun daw relay, hindi niya alam. Si Gilbert daw nakakaalam. Si Gilbert Paladi. Kaya dinala ko rito. Di bali sir, ito wala pong relay ito. Sa original na linya na ito guys, walang relay yan. Direct lang yan sa susi o sa start dito sa may ignition switch. Bali, hindi katulad yan guys ng mga high ace na kapag in-start, dadaan muna sa relay bago siya pupunta sa starter motor. Ito guys, direct yan. Simula susi, diretso na yan sa starter. Kaya ang nangyayari dyan guys, kahit na buo ang starter, hindi siya magka-crank o blanco lang kasi nga may problema tong susian niya. Bali sir, ang problema yan sir, susian. Ang problema lang yan guys, yung contact niya sa may start masyadong upod na. Kaya sir, ang nangyayari sa kanya, hindi niya na mapatawid dito sa may starter yung 12 volts na pinapasok. Ang nangyayari niyan guys, nagiging 11 na lang volts yan. Kaya ito guys, papakita ko sa inyo bago natin gawin. Pero bago natin gawin yan guys, shoutout muna sir. Sir, shoutout ka muna sa family mo. Hello, kamusta? Andito ako kay Mr. Paladin. Pag-usa sa pamilya. Sir, maraming salamat sa iyo. Bali guys, ito testing muna natin. Yan. Bali dito sir, talagang lumalagitik lang siya sa starter. And guys, tingnan nyo yung indicator, lalabo lang yan. Ayun, umandar sir. Minsan umaandar yan, minsan hindi. Ayan. Ayaw. Yan. Sir, angat natin. Teka, baka marik. May time pala sir na umaandar pa. Oo. Like, baka napindot. Malimit. Direct na ako. Ginagamit ko yun. Yan. Direct mo. Bali, ito guys ang ginawa ng mekaniko. Nirepair na to sir ng mekaniko ni Paring Joel. Yan guys, nirepair to, pinapang starter. Ngayon nilagyan niya ng wire para umandar lang kasi kung nirepair, ganun pa rin daw. Yan, sir, natin Yan. Sir, pakapatay. On. Patay. On. And guys, umi-start siya kapag rekta. So, ibig sabihin linya lang ang problema niyan. Tapos dito guys, nandun Marek, idikit mo. Yan. Yan, lumalagitik lang. Yan. Bali sir, ang ganyan gagawin natin, lalagyan natin ng relay. Ito guys, ang gagawin ko rito, lalagyan ko ng relay. Papakita ko sa inyo guys kung paano maglagay ng relay sa starter motor. Yan guys, bago kayo maglagay ng relay sa starter motor, kailangan muna natin tanggalin yung negative ng battery. Yan, ito guys, tatanggalin natin. Ganito guys, tatanggalin natin yung negative para sa safe lang. Kasi magtatanggal tayo ng linya. Yan. Tapos ito guys yung starter motor. Yan. Kailangan nating tanggalin to guys yung galing ng solenoid. Yan. Pupunutin natin to. Ito mismo yung galing ng susi. Itong linya na to. Yan. Ngayon ang gagawin natin, puputulin natin. Ito guys. Yan. Dito kayo magsisimula. Medyo mainit lang sir. Yan, puputulin nyo. Yan. Ito na guys yung socket papunta ng solenoid. Bali dito guys sa relay na to, meron yung tinatawag na ito. $85 Yan, 85
Tapos 86. Ito guys, kahit magkabaliktaran yan, pwede nyo gawin ito ang gagawin yung ground, o ito ang gagawin yung switch. Ito ang gagawin yung ground, o ito naman ang gagawin yung switch. Baliktaran lang yan guys. Coil lang yan. Ang importante guys, itong 30, direct yan sa may battery. Tapos ito guys, yung 87, magkakonect lang yan. Iisa lang yan kahit anong gamitin nyo dyan sa dalawa. Pero ang ginagamit ko dyan guys, itong ibabaw. Yan. Pares na yan, magkakonect lang yan. And guys, ganito linya yan. Ganito guys, puputulin nyo na to. Yan, pares lang yan guys, 87. Dito yan. Yan. Tapos ito guys, kahit magkabaliktaran yan, kung dalawa na to, 85, 86. Ngayon guys, yung galing ng susi, yung sa stock niya, yung galing doon, yung pinutol natin, ito. Yan ito guys. Ito ang ipupunta nyo sa 86. Ito yan guys, sa 86. Yan, kuha lang ko kayo. Yan, ito yan guys, 86 na magdudugtong tayo. Ito guys, ang ginagawa ko rito, hinihinginan ko to. Pero kailangan ko munang ipakita sa inyo yan, bago natin hinangin. Yan. Ito guys, ang papunta sa 86. Ito guys, pubuuin ko muna guys. Uulitin ko na lang to guys kapag hihinangin ko na. Papakita ko lang sa inyo guys kung paano yan gagawin. Yan guys, ito yung galing ng susi doon sa ignition switch. Yan, 86. Ngayon guys, yung kabila niyan, yung 85, dito guys, yun ang ibabody ground nyo. Ilalagay nyo guys sa negative. Ito sir, ulitin na lang natin ito sir. Kasi matagal masyado ang video pag hihinangin pa natin. Yan. Ito guys, ilalagay nyo sa negative, sa body. Yan, sa kaha. Itutuloy yan. Yan. Ito sir, sa negative. Ngayon guys, yung 87, yan 87, ito yung papunta sa solenoid. Solenoid yan sir. Yan, 87. So pala guys, kukunin natin to sa papunta pala to ng solenoid. Ito yung ikakabit natin guys, yung 86. Yan, 86 guys. Doon yung papunta dito. Dito natin itatap yan. Yan. Yan, dito natin itatap yan. Yan. Yan guys, dito yan sa 86. Yan, 86. Ngayon yung 87 guys. Yan, susukatin lang natin yan guys. Yan. Kailangan masukat nyo lang guys. Yan.
Ito yung ilalagay natin dito. Yan, 87 guys. Papunta to mismo sa solenoid. Yan, sa pinagtanggalan guys ha, sa may solenoid mismo. Ayun guys, itong 30. Yan, dito yan guys, 30. Direct yan sa may main line. Pwede nyo ilagay ito guys sa may positive. Diretso rito. Yan, positive. Pwede nyo ilagay yan dyan. Ngayon itong ano na to, linya na to ng positive. Diretso naman yan sa starter dito. Yan, dito yan guys. Yan, kaya dyan tayo maglalagay. Yan. Yan, ito guys yung 87. Ito yung 30. Yan, papunta yan sa main line. Doon mismo sa may main line ng starter. Yan. Kaya lang guys. Ito sa 86. Yan, dito yan. Yan, 86 guys ha. Yan, 86 yung galing ng susi. Tapos ito guys yung 85. Diretso yan dito. Yan, itutornilyo yan dito. Yan, sa negative o sa body ground. Ngayon guys, yung 87. Yan, 87. Ito yung pinutol natin. Dito yan guys. Sa may solenoid mismo. Yan, papunta yan dito sa contact niya para mag-crank siya. I-start siya kapag nilagyan ng supply ito. Yan, dito yan guys ha. Yan, ito yung socket na yan. Ngayon guys, itong 30. Diretso yan sa battery. Kailangan guys sa battery mismo. O kaya dito niya ikakabit. Yung tinuro ko kanina. Yan. Ngayon lang guys. Ngayon guys, ang gagawin ko rito. Yan. Tatanggalin ko ulit ito. Ihinangin ko. Tapos ito guys, lalagyan ko ng terminal. Yung 516 terminal. Tapos papakita ko sa inyo guys kapag nakakabit natin, testingin na namin. A few moments later. So ito guys, okay na, naiporma na natin yung relay. Yan, di bali ito guys yung 87, papunta yan guys sa solenoid. Uulitin ko lang guys itong 87, papunta yan sa solenoid. Dito yan guys sa ibabaw. Yan. Tapos yung 86 guys, ito yung dating switch na diretso sa solenoid. Siya magiging switch ngayon ng relay. Yan, papunta na yan sa relay guys. Bali 86 yan. Yan ang itatap nyo sa 86. Tapos guys, yung 85 sa relay, iba-body ground nyo guys. Yan, iba-body ground nyo. Katulad nito, naka-body ground siya. Yan. Bali guys, ang trabaho ng relay, siya ang magbibigay ng supply na malakas papunta sa starter. Yan. Kahit sa busina guys, headlight, kapag medyo mahina na ang busina nyo o headlight nyo, lagyan nyo lang guys ng relay, lalakas yan. Bali ang trabaho niyan guys, para siyang booster. Siya ang magpapalakas sa busina, sa headlight, sa starter motor. Yan, siya ang magpapalakas. Kaya pag medyo mahina na ang mga linya guys, kailangan lagyan nyo ng relay. Yan. Pero kailangan guys, ang 30 niya direct sa battery. Yan, direct yan dyan. Ito kasi guys, hindi na ako naglalagay ng fuse niyan pagdating sa starter. Kasi sa starter kasi guys, medyo malakas ang contact niyan. Puputok ang fuse niyan. Kaya bali direct na yan guys, huwag nyo nang lalagyan ng fuse. Bali guys, testing na natin. Siyempre bago natin testingin, kabit muna natin yung battery. Yan, kasi hindi aandar yan. Na sir. Hindi aandar yan guys pag hindi nakakabit ang battery. Yan guys, testing na natin. Yan, huwag nyo akong papahiyain. Relay. One click. Patay. Start. Patay.
high, start, one click. Okay guys, okay na. Then guys, ganyan lang maglagay ng relay sa starter, gayahin lang yung video ko, magagawa nyo na maayos sa sasakyan nyo. Yan sir, okay na sir. Shoutout ka ulit sir, yung mga kaibigan mo. Maraming salamat kay Gilbert. Kung hindi sa kanya, hindi maayos yung sasakyan ko. Yan sir, maraming salamat. Kumusta sa inyo lahat? Sa mga kaibigan mo sir, shoutout ka. O sa aking misis, naghihintay ngayon. At saka kay Joan Padillan, na nag-recommenda ulit sa akin kay Gilbert. At maraming salamat sa inyo lahat. Guys, maraming salamat. Pre, shoutout kayo kay bossing mo. Parang kay boss, solid talaga si boss gumawa. Sa lahat na magpapagawa kay boss, masasabi ko lang subukan nyo. Hindi ko yung quality hinahanap. Shoutout ko si bossing mo. Yan, Shoutout sa amo namin, HCJ3 ng GMA sa Okay guys, kung kailangan yung mga surplus ng mga pyesa, punta lang kayo sa kanila. Yan, marami sa mga surplus. Kailangan to. Yan, mga sensor ng makina. Marami po tayo dyan. Mga electrical parts, mga parts, meron po tayo dyan. Yan, hanapin nyo lang si Hamlet Menales at saka kay Chito Menales. Yan, magtatayan sila. Okay guys, maraming salamat guys.